So magandang araw muli mga Kuragon. Sa mapagpalang araw muli sa inyong lahat. Andito tayo ngayon. Gagawa naman tayo ng stirrup. Ayun, shout out sa inyo. Gagawa tayo ng stirrup. Yan yung mga ginawa natin. Ayan. Siguro may higit 100 na yung piraso. O nasa 150 piraso ata yan. Kasi kabilaan nakatambak. Ayan, yung ginawa natin. Pero bagong lahat, papakita ko sa inyo kung paano ko yan ginawa. Panoorin nyo hanggang dulo para matutunan kayo kung paano ko ito ginagawa. Sa mga baguhan natin dyan, panoorin nyo to para magkaroon kayo ng idea kung paano ito ginagawa. At shoutout para sa mga silent viewers natin dyan na nanonood ng aking video na walang sawang sumusuporta. Maraming salamat. Nasa 8,000 subscriber tayo. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa aking video. So ito yung ginawa natin, yan. Tsaka yun. Ito. Ayan. Tsaka ito. So ayun, dati na yun. Baga naubos na yung ginawa natin doon, kaya naggumawa tayo pa ng panibago. Tapos dito tayo gumagawa. Ayan. Ito yung binibintan natin ng ating stirrup. So doon naman, pinagbibend naman doon na 16mm. Dito is 10mm yung pinagbibend natin. So mga Kuragon, shoutout pala dyan sa sa Pampanga. Sa mga boss natin din sa Pampanga. Kay boss boss Brian, tapos boss Pung, tapos boss Mark. Shoutout sa inyo dyan. Sa mga kasama natin sa Pampanga dyan, shoutout sa inyo sa may Angeles, Pampanga. Yan. Dahil matagal ako dyan nagtrabaho, almost 3 years. Renovation kami dyan ng ng Villa Teresa. Kami nagre-renovate ng dyan bahay. Kay Boss Will Kerson dyan sa Pampanga. Yan, dyan kami nagre-renovate ng bahay. Nagtatanong sa atin yan yung isang boss natin dyan na kung kailan tayo makakabalik dyan. Pag wala na tong pandemya, siguro baka sakali makapasyal ako dyan. Kasi mahirap na ngayong ngayong taon na to, dahil pandemya tayo.
yung makulagon, kailangan ganyan lang. Yan. Kailangan nakaskwala siya. So, tagilid, hilahin natin ng konti. So, ayan, okay na. Ayan. Ayan lang. Tagilid dito. So ayun mga Oragon, kung gusto nyo palang matuto, dito lang kayo pumunta sa aking YouTube channel at pakisubscribe nyo na para sa sunod na mga i-upload ko, lagi kayo update sa mga bagong ilalabas ng mga tutorial tungkol sa construction, kasi marami kayong matututunan sa akin dito, lalo na yung mga unang video ko. Meron ako doon mga ginawa na tungkol din sa mga tutorial about sa construction. Hanapin nyo na doon, panoorin nyo na lang sa aking YouTube channel. So yan. Pag medyo tagilid, hila-hila lang dito sa gilid din. Tapos konti buka para makuha yung pinakano niya, kanto.
So, tayo kasi sa mga bahay-bahay, napansin nyo, pag gumagawa tayo ng stirrup, ito, nakapantay lang dito. Yan, yun yung karaniwan sa ating ginagawa sa mga bahay. Pero, ito kasi, ito yung purpose nung tibay talaga. Nakaano to sa engineering. Na ganito yung pagkahog ng stirrup. Kasi ito dagdag tibay ito sa pag binuhusan. Kung ba kapit pa siya, matibay na kapit. Ayan. Hindi tayo nakaposisyon. Pag naubos to, itong binibend ko na yun, dyan naman ako sa ano, baka mamor na tayo ng poste o tie beam. Estimitin nyo lang kung tama na sa eskwela. Dapat lang ka-eskwela siya. Tapos dito. So yan. So ito. So yan ang Oragon. Yan. Kung napansin nyo, medyo baloktot, bend nyo lang ng konti. Lagi nyo gagawin pag ito. Tapos yan na. So yan mga Oragon, panoorin nyo lang para kung ginagawa. So pag ganito yung nangyari sa gawa nyo, mababa to, tapos may maluwag. So dito walang problema yan kahit maluwag kasi didikit naman yan. Ito yung isipin natin, kailangan kaskwala, kailangan hilahin natin yan. Yan, tapos bukain natin. So napansin nyo, ito naman kabilang sa eskwela, lumuwag siya. Ito naman hilahin natin. Tapos kunting buka. So ayan. So ito, mapix na lang yung ganyan.